Saan? At yan, madugit o balik. Yan ang aktwal na pag-aapula ng mga bombero sa ikalawang palapag ng isang nasusunog na bahay sa Barangay Marupit sa bayan ng Kamaligan pasado alas 11 ng umaga nitong Sabado, July 25. Ayon sa BFP Kamaligan, agad rin namang narespondehan kasama ang iba pang tauhan ng BFP sa Naga, Magarao, Kanaman at iba pang volunteer. Partially damaged lamang umano ang inabot nito at maswerteng hindi lumala pa ang nasabing sunog. Napilitang magpasaklolo ang BFP Kamaligan sa mga kalapit na BFP stations dahil sa problema sa tubig sa lugar. Ayon sa paunang investigasyon ng BFP Kamaligan, posible umanong pinagmulan ng sunog ang plug ng isang lumang appliances at nagresulta sa short circuit sa kuryente. Okay. Basta sigurado ang origin of fire duman sa laog kay itong kwarto, duman sa master's bedroom sa second floor. And initial findings naman kami, pero pigo-finalize mi pa. Pero pwede mi naman piga-adalan mi pa kaya, and duman sa may portion kang nalalaganan kang kang aircon, split type na aircon. Base duman sa initial sa investigation mi, may kadikit na problema na itong electrical connection kang aircon, nag-route na, sabi nga due for repair na siya. Kailang daiman siya nahuhugot pag naghahali ang kagharong. So pag check me and na-found out me na base sa trace kang kasulo duman nagpupuon siya. Pero di mi pa yan nasa pagpuon pa lang kami kang nasa process pa kita kang investigation. And yan ipapaluwas mi duman sa final investigation. Anyway, initial pa yan. And pero duman nagtutumbo, duman diretso sa muyang investigation, duman sa air conditioning, sa connection, electrical connection. Samantala, dahil ilang beses na ring nagkaroon ng sunog sa nasabing barangay at pare-parehong itinuturong sanhi nito ay ang short circuit, nagpapaalala ang otoridad na siguraduhing ligtas at nasa tamang kondisyon ang mga appliances na ginagamit upang hindi na magdulot ng kapahamakan pa. Jem Garcia, CSN.